Babasahin natin mga kaibigan ang mga promises ng Panginoon na mababasa sa Exodus 20 versikulo 3 hanggang 6. Punto Tinggal. Ito po ang nakasulat mga kaibigan. Ngunit ipadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking kautusan. Pero ang promises na ito mga kaibigan ay may kondisyon na mababasa po sa versikulo 3 hanggang 5. Ito po ang nakasulat mga kaibigan. Huwag kang sasamba sa mga diyos-diyosan maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng ribulto o imahin ng anumang nilalang na nasa langit at nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat ako ang Panginoon na inyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon. Ngunit ipadarama ko ang aking pag-ibig ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Punto Tinggal.